Hello guys! So, welcome back again. So, for this video guys is magbe-breakfast muna tayo, no? So, yung ulam ko, itong paksiw na tulingan. Yan, no? Yung tulingan. At saka meron ako ditong munggo. Yan, no? Inisang munggo. Ayan. So, kakain muna ako bago ako pupunta dun sa farm. So, yan. Let's pray muna tayo. Mag-pray muna tayo guys, no? Yan, so ano pang hinihintay natin? Let's get started na guys. So magkamay lang ako kasi tapos na akong maghugas ng kamay. Kaya para mas maganda yung kainan, no? Magkamay lang ako. Meron ako ditong munggo. Yan. Ang sarap ng munggo. Siyempre, hindi ko makalimutan yung tubig natin. Meron tayong tubig. Fresh tubig. Yan, ito yung ating tulingan. Yan o, yung tulingan. Yan. Tulingan. Lagay natin dito sa gilid. Magkamay lang ako. Kain po tayo guys. Perfect combination po talaga yung paksiw na isda. Tapos, munggo. The best. Walang katulad. Walang katulad. Dahil sa'yo, ikaw ang ano. Pamut-put-put.
Balik na talaga, oy. Tuloy. Balik na talaga. Balik na talaga. Guys, nakulangan po ako sa kanin. So, kukuha muna ako ng kanin. So, ayan guys, oh. Yung natira na lang is yung dukot. Okay lang naman kasi masarap naman yun i-combo or i-partner sa munggo at saka yung paksiw na isda. Diba? Ayan. So, wala nang munggo. Yan, oh. Ang sarap. Ayan. Busog na po ako pero mayroon pang natira. Paksiw na tulingan. So maraming salamat po sa walang sumusuporta kay Tips Mio and keeps it always po and God bless. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Bye bye. Sarap ng kain ko guys.